Representing ito pong SOSYA. Ito po ang isang agency under PNP na may jurisdiction mga kaibigan sa mga security agencies. Ito po ay sa pamamagitan po ni Police Senior Superintendent Brandy Usana. Magandang umaga po Sir Ray at sa inyo pong mga tagapanood sa programang ito. Likewise, we have Advocacy Group mga kaibigan. Ang concern nito ay focus naman po rito po sa mga road accidents and road safety. Isa po sa mga guests natin ngayon, narito po sa kabilang communication, ito pong representing JTAC Group. Ito pong si Attorney Neven Joseph Kyok. Welcome sa ating paranturan, Attorney. Good morning po, Sir Ray, and thank you for having us. We hope na after this forum, the public will be enlightened regarding the proliferation of fake bearings. So, salamat po. Guest din natin mga kaibigan ang very concerned sa mga nangyayari aksidente po sa lansangan mga kaibigan ng safety rider. Yes, Safety Rider Association at saka Training Center sa pangunguna ho ni Mr. Arnel Doria. Welcome po. Good morning, Ray, and thank you very much. At good morning po sa mga nakikinig at nanonood ng inyong programa. Sana ay may maitulong tayo ngayon tungkol sa kaligtasan natin sa kalye. Okay. Mga kaibigan, simulan na ho natin talakayan at siguradong very substantial po ang maging outcome po ng aming discussion for the day. Si Secretary Aguirre po mga kaibigan ay nagpalabas po ng isang directive sa NBI para isang tuparan mga kaibigan ang thorough investigation case build-up dito po sa recent na nangyari po sa Resort World Hotel. Ano po pinaka-update natin dito, Secretary? Salamat, Ray. At yung pong ating NBI ay tuloy-tuloy po ang investigation. Pero noong bigyan ko sila ng directive last Monday ay i-focus na lang nila ang investigation doon sa mga liabilities, whether criminal, civil, or administrative, nung mga involved dito sa nangyaring incidenting ito. Kapagkat alam naman natin na wala na yung terroristic angle doon kay Mr. Carlos, Jesse Carlos, sapagkat parang lumalabas na siya ay isang lone wolf and only a gambling addict. Kaya pagtutunan po ng NBI ang liability ng mga may-ari ng building, may-ari ng establishment, liabilities ng mga government officials, at siguro po yung sabi ko, establish na rin nila yung identity nitong nakuhang sunog na tao na para i-identify natin na pareho lang sila nung siya yun talaga ang katawan ni Jesse Carlos. At napag-alaman ko rin po at sinabihan ko NBI na tingnan din ko anong naging epekto ng opinion ni Secretary de Lima noong 2014, DOJ Legal Opinion number 14, na palagay ko yung naging sanhirin o nakakontribute sapagkat doon po sa legal opinion na yun ay pinagbawalan po o ni Secretary de Lima na makialam ang Bureau of Fire Protection sa pagpa-implement ng batas ng Fire Code of the Philippines. Ito po ba, Secretary, ang hinihingi opinion ng Casino Solier dito sa DOJ hinggil sa jurisdiction mismo ng Fire Bureau of Fire Protection. Yes. Kung merong jurisdiction sa loob ng mga casinos o wala o under po ng PESA. Opo. Doon po sa sinasabing batas ng PESA, yung 7916 na nag-create ng PESA, Philippine Economic Zone Authority, ay parang sinasabi doon na mayroong karapatan ang PESA na tayo ng isang firefighting unit or force para dun sa pangangalaga ng nitong mga companies na registered with PESA. Among them itong mga nasa ecozone, itong mga casino dyan sa Pasay. So, pinagtalunan po doon kung sino ba talaga ang may jurisdiction na magpatupad ng Fire Code of the Philippines in its IRR or Internal Implementing Rules and Regulations. Ang naging decision po ni Secretary de Lima ay
ang PESA. Ito po'y naging katakataka sa akin sapagkat alam naman natin na ang PESA ay wala namang kakayahan or expertise or experience na magpatupad ng ating fire safety standards. Kaya po napagalaman ko po na parang itong Bureau of Fire Protection natin ay parang natakot because of that legal opinion na ipaglaban yung kanilang karapatan under the law na sila talaga ang may karapatan mag-implement dito sapagkat natatakot sila dahilan sa malalaking tao, malalakas na impluensya itong mga may-ari ng mga establishments, lalong-lalo na itong mga casinos. What you're trying to say, Secretary, yung po bang investigasyon na sinasaktuparan po ngayon ng Bureau of Fire Protection, specifically dito po sa Resort World, ay hindi matuloy, hindi lang ma-determine kung jurisdiction nila, paano yung hindi nag-work na sprinkler, paano yung hindi nag-work na alarm, paano yung smoke, paano po yung exit na lahat under jurisdiction po ng Bureau of Fire. Tama po yan. That actually because of that opinions issued by Secretary De Lima in 2014, hindi na nakialam ang Bureau of Fire Protection. Ang talagang parang nagkaroon ng role sa pagpapatupad ng Fire Code of the Philippines ay ang PESA na mula noong 2014. So nang mangyari itong nakaraan sa insidente sa Resort World, wala pong pakialam dyan ang Bureau of Fire Protection, kundi po yan ay nasa pangangalaga ng PESA. So, meron pong nag-call sa akin ng atensyon yan, kaya amin pong pinag-aralan yung opinion ni Secretary De Lima ng 2014 at napaggalaman po namin na talagang very erroneous ang legal opinion. Matatanda natin na ang head ng PESA noon ay yung tiya ni Secretary De Lima, si Attorney Lilia De Lima. So, at from that time, sila na ang nakakaalam dyan sa pagpapatupad ng batas ng Fire Protection Code of the To this Philippines. date, ano po ang reaksyon ng PESA? Meron na po kaming ginawang humingi ulit po ang PESA na kung pwede silang makipag joint memorandum of agreement with BFD tungkol dito. So pinag-aralan namin yung request na yon at napag-alaman namin, sinabi namin, binago ko na po, binaligtad ko na po yung opinion ni Secretary De Lima at nag-issue po ako kahapon ng isang contrary opinion na nagsasabi na ayon doon sa batas, Republic Act 9514 na which was later implemented or passed in 2008. Yung pong PESA ay 1995 pa eh. Okay. Kaya talagang may nakalagay doon na all laws inconsistent with the Fire Code of the Philippines are hereby repealed. Kaya talagang hindi na dapat talagang wala nang karapatan talaga dapat ang PESA na makialam dito. Although pwede silang makitulong sa pagpapatupad ng batas. Pero the primary implementing unit should be the Fire Code of the Philippines. Okay. Bakit babalikan po natin si Secretary Teliano Aguirre, maya-maya sa ilang pang angulo at issues related pa rin po rito sa pinag-uusapan namin. Meanwhile, interrelated po ito, mga kaibigan, rito sa SOSHA, ang agency po ng PNP na mayroong jurisdiction naman sa mga security agencies. Dito meron din kontrobersya dahil mukhang nahati, mga kaibigan, ang jurisdiction ng SOSHA doon sa mga security, hindi sa loob ng casino, kundi sa building lang at labas. Paano po ba ang mismong issue rito, Superintendent Usana? Salamat po, sir. Of course, sa ngalan po ng aming buting chief, si Police Chief Superintendent Jose Mario Espino, I'd like to express sincere gratitude for your invitation for SOSHA. Thank you po. Ang SOSHA po ay may mandato na mag-administer sa operation ng mga security agencies. Ito po yung mga nagtatayo ng mga security agencies na lisensyado po na galing sa SOSHA mismo. So apart from that, meron po kaming administrative responsibility dun sa mga cases involving security agencies and security guards. Yung nangyari po sa Resorts World,
of course, dahil ang security agency na responsible po doon, yung NC Lanting. Sila yung service provider ng Resorts World. Iba pa po yung internal security ng hotel at ng casino na hindi naman saklaw sa mandato ng SOSYA. So ang hinawakan lang po namin yung security agency. Okay, yung pong na-identify natin dito sa CCTV, dahil ilang beses ko pong nireview yung CCTV, yung pong unedited, na CCTV. Yun ho bang babae na humabol dito kay Jesse Carlos na gunman, na sumisita, dahil ito si Jesse Carlos ay dumaan doon sa metal detector. Yung nakabarong na yon, yan po ba'y security ng casino o security po ng building? Opo. Dito po sa NC Lanting, yung pong private security agency na hinire ng Resorts World, sila po yung security service provider sa perimeter, pati sa parking. Okay. Wala po silang access doon sa casino. Sila rin po yung nakikita sa CCTV na una pa lang sa Lady Guard, nilampasan ng gunman. Jurisdiction po niyo yan? Yes, sir. Okay. That's right. Doon sa investigation na isinakatuparan po ng SOSYA, meron po bang security lapse? Meron po, base po sa initial investigation, lumalabas po, kasama na rin yung CCTV footages na meron pong liability yung security personnel na on post. Una na po, they violated yung security guard uniform. When they applied for special set of uniform, yung nga po yung nakabarong, which we denied, still nakasuot pa rin sila ng barong. Isang area roon na medyo critical, babae po siya nasa front, at pagkatapos wala siyang backup. Tama po ba yun, Yes, sir. Superintendent? Based na rin po sa investigation namin, ito pong NC Lanting ay responsible nga po doon sa perimeter ng mall security. Tuwing daytime, mataas ang bilang ng kanilang mga security personnel. Accordingly, 86. Pero pagdating po sa gabi, from 7 to in the evening to 7 in the morning, nagbabawas po sila ng mga security personnel. So at that time when the incident happened, iisa lang po yung guard na nakadetail dun sa post at yung lady guard pa. Okay. However, because kahit sarado na po yung mall, dahil alas 12 na nga po yon, bukas pa rin po yung casino at dun pa rin po pumapasok at lumalabas yung mga guests ng casino po. Another area po na determine natin doon sa CCTV, nang si Jesse ay bumabaron sa taxi, tuloy-tuloy siya doon sa entrance sa dulon-dulo ng gusali po ng Resort World. Walang security, walang sumita sa kanya, nakasakay siya ng elevator, walang sumita sa kanya, pero meron siyang dalang backpack. Yes, sir, that's right. In fact, talagang accessible kahit kanino yung portion na yon ng Resorts World. At isa po yun sa findings namin na medyo lax yung security dun sa areang yon. Nako, matindi. Nais ko rin malaman mga kaibigan kung ano po ang reaction po rito ni Superintendent dun sa statement ng isang security na kahit na meron siyang baril, hindi niya kinonfront itong si Jesse Carlos dahil natatakot siya na baka mamaril daw po ng iba pang mga sibilyan. Tignan natin kung saan po pupunta ito ang ating interaction. Judgment call po yun ng isang security. Meanwhile, mga kaibigan, dako naman po tayo dito sa isang very important concern pa rin po. Ito po ay advocacy related po sa mga nangyayari mga aksidente po sa lansangan. Ano po? Not to mention, very recently mga kaibigan, kung naalala ho ninyo, Tanay Rizal accident, 15 mga estudyanteng batang-bata nangamatay because of vehicular accident, because of yung sinasakyan nilang bus. And not to mention mga kaibigan, yung incident nangyari po rito sa Nueva Ecija. Karanglan, Nueva Ecija, 30 ang namatay because of accident. Kadalasan mga kaibigan, sinasabi po na human error dahil wala tayong capability nung tinatawag nating accident and fatality assessment equipment na tulad ng ginagamit nila sa abroad. Attorney Kyoks, ano po ang findings na nakita po ninyo na mga piyesa na pinepeke kaya nagiging cause po ng accident sa lansangan? Ano po itong mga piyesang ito? Well,
initially, when we received reports that there were accidents, what we did was we conducted an investigation. We found out that they were using fake bearings. Supposedly, those bearings have a lifespan of 12 months. Yung mga fake bearings po na nabili with almost the same price as the original, they only last 3 months. So yun po yung kumbaga yun po yung proximate cause ng mga accidents na na-report sa amin. Itong mga bearing na ito, gamit po ba ito sa car, sa truck, sa tricycle o whatever? Lahat po ng motor vehicle kailangan ng bearings. Talaga? Opo. Kumbaga sa tao, ano po, part ng body ng tao ang pwedeng i-represent ng bearing po sa isang kotse? Well, sir, we have a technical person for that. Pero I would surmise, sir, that siguro I would surmise na siguro joints siya kasi yun yung it's what keeps the body in motion. Yung mga joints na mag-change siya ng angle. So yun ho. Pero we we have a technical person for that, sir. Malaki ang involvement ng bearing na peking yan sa accident. Dahil kasi, alam ko, aside dyan, pinepeki rin mga kaibigan yung mga brake pad, no? At saka itong mismong disc pad, pinepake din yan. Paano natin na-determine ang original dun sa fake? Well, yung pag-determine po, as I've said, we have a technical person for that. At meron ho kaming demo later, to be shown later. Yung demo na yon, makikita nyo ho kung yung performance ng fake vis-a-vis the original, makikita nyo ho kung ano yung effect nun sa motor vehicle. Kahit nandito lang ho tayo, makikita nyo yung efficiency ng fake vis-a-vis the original. Makikita nyo kung bakit yun yung nagiging cause ng accident sa public roads natin. Mga kaibigan, si Mr. Arnel Doria, matagal ng panahon mga kaibigan na involved po rito sa Safety Riders Association at saka yung training center po, partner po ng KBP Metro Manila Chapter. Alam ko pong marami na kayong naranasan ng mga aksidenteng naging cause po nitong mga fake na mga parts na ito. Well, Ray, yung activity natin ng kampanya ng road safety na tumagal na ng alos 7 taon na tayo dito, dinadala tayo, nakipag-interact tayo sa maraming mga motorcycle riders, especially sa aking grupo. At sa interaction natin sa mga motorcycle riders, naririnig natin mga balita na nagiging sanhi ng sakuna ay minsan ay mga pumapalyang pyesa. Sa report ng Department of Transportation kasi na lumalaki ang ating aksidente taon-taon, bagamat ang pinakamalaking factor yan laging yung driver error, isa pa rin sa dahilan ng pagkakaroon ng aksidente ay yung failure ng sasakyan. At pag pinag-usapan ng failure ng sasakyan, hindi naman yung buong sasakyan, minsan pyesa lang ng bumigayan, ay magiging sakuna na yan. Ngayon sa mga fake parts, may mga parts tayo na pandekorasyon lang, so hindi man nakakasama yan. Pero may mga parts tayo katulad nitong bearing ng brake pad, mga brake cable, na napaka-critical yan sa safety ng isang sasakyan. Na pag nag-fail yan, siguradong may kapupulutan yung gumagamit. At yan ang nababalitaan natin sa ating mga nakaka-interact na gumagamit ng motorsiklo at minsan mga kotse na din. Ngayon, ang fake, bukod sa pagiging sanhi nito ng aksidente na nagiging minsan ang presyo nito ay buhay na ng mga nakasakay, life-threatening talaga, ha? May issue ito ng buhay. Kasi pag any incident ng banggaan o collision sa kalsada, laging involved dyan, naka-risk ang buhay ng pasahero o yung nagmamaneho o minsan yung mga inosenteng naglalakad lang sa kalye. Ngayon, isa pang dulot ng mga faking parts ay dahil laganap ito sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Metro Manila, ibinebenta ito ng parang original Bibilin mo ng original price. Bakit? Kasi ang kahon niya original. Mukhang original. Babayaran mo ng original. Pero ang kalidad niyan, wala pa sa 10% ng actual na pyesa. Yung inaasahan mong pyesa, tatagal sa'yo na 1 taon, baka 1 buwan mag-fail na yan nang hindi mo inaasahan at magiging sanhi na nga ng aksidente at minsan pati buhay. Okay. Bakit babalikan po natin ang ating talakayan at ilang pa mga issues related pa rin po sa aming pinag-uusapan
we'd like to acknowledge Converge. Ano po? I-experience better with Converge. Bigay na natin kaagad mga kaibigan nating media panel. Narito po si Mr. Robert Chuan. Yan, ng star sa kanyang katanungan, please. Kay Superintendent Susana, sir. Sir, you've mentioned earlier na parang mayroon security lapses dun nga po sa Resorts World Manila. So what would be your recommendation po dun, sir, sa security agency? Kakansilahin na po ba nila yung lisensya nila or what po, sir? Well, as regards the investigation of the case involving yung concerned security agency, kasi may iba pang mga security involved yung nga sa internal side, no? Pero doon sa private security, definitely merong sanction ang SOSYA, but that will be based on the result of the investigation. And because of the probable cause, it will be referred to the summary hearing officer. And from there, malalaman po natin kung ano magiging sanction, either admin fine or up to suspension and even cancellation, depending on the result of the investigation. Doon naman po sa ano yung effort ng SOSYA to hopefully prevent yung future incident of this nature. Kahapon po nagkaroon po kami ng conference with the hotel, mall, and resort security management, including the concerned private security service providers, na ma-address po yung usapin ng security. Kasi may mga clients sila na every now and then may mga security survey yung mga security agencies. Pag inihain na po yan sa clients nila, ang tingin sa security survey, expense. Kasi they wouldn't want to invest in security, which is very critical, lalo na sa mga panahon ngayon. So, natuto na tayo sa mga dami ng mga insidente. So, sana ito pong binabalangkas ngayon ng PNP at ngayon ongoing sa Congress yung discussion, magkaroon po ng security code of the Philippines. Okay. Katulad din sa fire code of the Philippines na hindi aprobahan ang isang establishment na may tayo kung walang security component na dapat pinipirmahan ng concerned security officer ng munisipyo o ng city government. Related dyan, Superintendent, ni wala atang response team, reaction response team ang Resort World. Accordingly, they claim based on the investigation, meron daw po sila, pero ito po yung hindi yung waiting for any eventuality. Naka-post din po sila sa different locations. Ay, hindi po lumitaw sa CCTV? Yung po yung... Hindi ko nakita? Exactly, sir. Oho. That's right, sir. Kaya nga ang nangyari po noon, dahil hindi nila alam kung paano sila magre-react, walang command and control, wala po silang crisis management initiative, so that resulted in all these things. So one thing led to another, nagkaroon na nga po problema hanggang dun sa loob, na hindi rin po sila naka-access kasi they are barred from getting to casino at merong Nakalulungkot, responsible hindi doon. po na-maximize at paggamit po ng monitoring ng CCTV. Sa ganitong sitwasyon, yan po ay napakahalaga at hindi pwedeng magsinungaling po ang CCTV vis-a-vis sa statement lang po na ikinikwentong naroon po sila. Ano po. Mga kaibigan, may isa pang katanungan galing naman po sa ating kasamahan sa KBP Metro Manila Chapter representing DZXL. Ito po si Mr. Eli Saludar. Good morning po kay Secretary Aguirre. Good morning. Apo. Morning, Eli. Bagamat yung sa lisensya po ang PAGCOR po ang sa nakakasakop po no, sa Resorts World. Pero katulad po sa LTFRB, kapag may mga aksidente, pag may namatay, grounded or suspended po yung franchise. Dito po sa Resorts World, marami pong namatay. Ano po ang legal opinion niyo po rito, Secretary? Well, tungkol sa suspension ng operation ng Resorts World, sa ngayon, alam naman natin na hindi sila nag-ooperate gawan itong napakalaking incidente nga ito na 37, 38, pati yung gunman ay namatay. Ngayon, I'm sure na dapat merong mapipinalize dito and alam mo naman natin ang isa sa mga maaaring iparusa dyan sa mga yan ay suspension of operation o kaya closure. Pwedeng gawin ng PAGCOR yan. But in the meantime, wala namang urgency dito. Ang focus ng aking NBI is to determine the criminal, civil, and administrative liability dito sa mga causes ng pagkamatay nito. Katulad halimbawa nung sinasabi ni General Apolinario nung siya interviewin the other day, ang sabi niya, kung binuksan lamang
nung mga trap, nung mga na-suffocate na namatay na 37. Kasi itong 37 ito ay namatay lang dun sa CR. Dito sa high rollers room. Namatay sila because of suffocation. Pero ang sabi niya ni General Apolinario, kung nabuksan lamang yung pinto, ay makikita nila 1 meter away ay yung exit na dapat nakaligtas itong 37 ito. But apparently, sapagkat hindi nagkaroon dito ng tamang pagpapatupad or implementation of the fire code of the Philippines, na-trap sila doon. Kaya akala nila walang pinto doon, yung pala'y meron. Napakalaki ng epekto nun, gawa ng PESA ang ayon dun sa opinion ng Secretary de Lima ang nagpatupad. Ngayon, dapat doon talaga ay yung may kakayahan, may expertise, may experience katulad ng at under the law, yung Republic Act 9514, sila talaga ang inatasan na mag-enforce at mag-implement ng Fire Code of the Philippines, including yung implementing rules and regulations. Okay. Mga kaibigan, babalikan po natin ang napakagandang talakayang ito at sigradong kapupulutan po natin ng aral. No po? Lesson to learn. Right after lamang po ng ating paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang dami ng peke sa world. Unfair. Pati ba naman puti mo? Peke din? Para totoong puti, mag Myra Vita White Moisturizer. May vitamin E at natural plant extracts to help nourish skin for that healthy white glow. May double sunscreen na, non-sticky pa. Ito ang totoong healthy white glow. From Myra Vita White Moisturizer. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Welcome back to Insider Exclusive. Back to where the action is, mga kaibigan rin po sa ating Insider Exclusive, Kapihan, na napapakinggan po live sa mga po ng DZRJ 810 kHz at napapanood po ngayon sa mga po ng PTV4. Kay Secretary Aguirre, sir, bago natin balikan ang ating media panel, sino po may jurisdiction ito? Sapagkat alam kong very vital po ito sa issue po ng sinasabing pagkakalulong sa sugal at saka doon po sa pagkakabaon sa utang kung bakit nag-trigger po itong ginawang ito ng gunman na si Jesse Carlos. Kanino jurisdiction kapag ka ang isang financier or loan shark 10% to 20% a day ay responsible din po rito sa istoryang ito, Secretary. Sino po ang pwedeng mag-oversee? Anong departamento ng gobyerno? Finance? BIR? Go ahead, Secretary. Yes. Opo, ang nangyari po dito, makikita natin na isa sa may wrong jurisdiction dito ay ang PAGCOR. As a matter of fact, they came up with a list of people na binan nila, binar nila from entering the casinos. One of them, ito ang si Jesse Carlos. So, isa lamang aspect yan ng may jurisdiction dito. Ngayon, yun naman pong tungkol dun sa pag-proliferate ng mga loan sharks sa loob ng casino na nag-charge ng 20-30% per day. Exorbitant. Yung iba per hour, 20% per hour. Na tinutukso pa raw nga niyang mga yan na pag ikaw'y nakikitang natatalo, talagang bibigyan ka pa ng mga chips na panibagong puhunan. Anyway, yan po ay although ang ating batas ay inalis na po yung pag-outlaw ng mga sobrang pag-charge ng interest, but the Supreme Court stated na dapat ay although wala na yung cap ng interest ay dapat hindi naman dapat exorbitant or unconscionable yung interest na sinisingil mo. Kaya po dapat dyan siguro itong ating mga police agencies na itong pagpapautang ay yan ay dapat meron silang lisensya. So, it should be either in the Department of Finance, sa Securities and Exchange Commission, or even before the Central Bank. But apparently, it is supposed to be
under the jurisdiction ng Securities and Exchange Commission yung mga lending activities. Hindi po kayo maaaring magpautang ng business, going to business of lending without the proper license to do that. Yes. Pagka-imbestigahan din, Secretary, mukhang related po ito. Yung nangyari mga kaibigan, that very evening before po ng Resort World, ay meron pong binaril sa loob ng sasakyan, BMW na tumaob sa jurisdiction po ng Maynila, isang financier at isang abogado po. Yung financier po identified to be an ex-policeman at siya po ay nag-finance dito sa Resort World. At mukhang related po rin sa incident yung nangyari po, succeeding doon sa kaguluhan sa Resort World. Opo, meron nga pong ganyang news at parang lumalabas na merong parang nakakilala o naka-identify dun sa isa sa mga perpetrators noon na parang kamukha nitong si Jesse Carlos. So, okay. I'm sure the police or even the NBI is already on top of this and we will see kung ano magiging resulta ng kanilang investigation. Okay. At ngayon, balikan po natin si Superintendent Osana. Kanina, nabitin po yung katanungan po sa inyo, Superintendent, na isang security po ay nagbigay ng statement na hindi niya kinonfront itong si Jesse Carlos while may daladalang Armalite, siya naman po ay merong baril. Ang worries niya, baka magpaputok at maraming tamaan. Yan po ba ay legitimate na sagot at reaction kung sakasakali meron pong ganito sitwasyon? Kung titingnan niyo po yung security perspective ng mga owners ng mga ganyang klaseng establishments, malls, hotels, even resorts, as much as possible, yung kanilang mga security personnel are not armed because ito po yung mga places of public convergence. Maaring judgment call on the part of the security guard, pero true enough, maaring wala ding nangyaring mas matinding sakuna. Kung ang inisip ng gunman, dahil binabaril din siya, magpaputok din siya kahit kanino na lang. Opo. So, yun ang nakikita natin na resulta nitong hindi na rin lang siya nakipag-shoot out doon sa gunman, itong gwardiya. Bagamat hinihikayat din namin ang mga gwardiya to be responsive pagdating sa mga situation na kailangan din nilang i-protect yung lives and property. Pero sa pangyayaring ito, pinili ng gwardiya na hanggat maaari, wag na lang siyang makipag-shoot out doon sa gunman. Sa bagay, napag-usapan lang po natin mga kaibigan dito ang judgment call kung sakasakali po na nagkaroon ng attempt. Ano po? At kung ready po ang isang security guard na yun ang kanyang role para i-prevent ang further fatalities and casualties. Remember po, ang nakamatay, umabot po ng 37 plus siya, 38. Ano po? Hindi na nag-escalate kung sakasakaling meron siyang capability. Yan ang problema. Yan ang big question mark kung ang isang security na ganito ay merong capability to stop a perpetrator sa ganitong insidente. That's right, sir. Kaya nga doon po yung liability ng security agency, doon pa lang sana na-contain yung pangyayaring yon. So yung quick reaction na kiniklaim ng security agency wasn't there. Kung ganun man ang naging training nila na kapag may mga ganong insidente, alam nila kung paano magresponde. And then the other one, yung sitwasyon na pumasok yung gunman doon sa casino na hindi jurisdiction ng security personnel. And at that time, tumawag na rin yung security guard doon sa control room para makontak yung local police, which accordingly nagresponde naman base naman sa time element at ang Resorts World was claiming na talagang nagresponde agad yung police pagkatawag sa kanila. Mga kaibigan, dito po sa advocacy ng road safety, narito po si Attorney Misador. Attorney Misador, doon po sa mga nahuli natin mga fake parts. I understand with the assistance po ng NBI ay meron po kayo sinakatuparang raid dito sa Metro Manila at Cebu at saka Davao. And mukhang pastiblat at na-discover lahat po ng mga fake na mga parts na yan. Ano po ang pwedeng ikaso sa mga ito? Aside doon sa intellectual property case na pwede po natin iharap sa kanila. Yes, sir. Good morning, sir. Sir Ray. We will be filing the corresponding cases against the
counterfeiters. For example, violation po ito ng intellectual property code, particularly yung trademark infringement. May criminal aspect po ito, and ang imprisonment po is nagre-range from 2 to 5 years, and may fine din po na kaakibat ng pagkakakulong, Sir Ray. And I understand, hindi lang po ang industriya ng mga nagpo-produce ng parts ang may problema rito, dahil pati po ang finance, sapagkat hindi nagbabayad. Ito mga gumagawa po ng mga peking ito, hindi nagbabayad ng tax, and walang revenue po yan para sa gobyerno. Tama po yun, Sir Ray. Kasi eto po, most of the fake and counterfeit products na nakakalusot po, papasok ng Pilipinas, hindi po ito dumadaan sa Bureau of Customs, so hindi po nababayaran. Imported po ito? Yes, sir. Yes, sir. Yung mga fake, imported? Yes, sir. Saan po nanggagaling yan? We are conducting an investigation po. We cannot specify po in the meantime kung saan talaga nanggagaling, pero may ongoing investigation po. Pero definitely it's not from the Philippines yung galing po sa labas ng bansa, kasi malaking operation po ito. Hindi lang po sa Pilipinas ginagawa yung yung pagbebenta ng peking auto parts or motorcycle parts, pati po sa ibang bansa. Yeah, Mr. Doria, alam ko no let up po ang campaign para po rito sa road safety. Ano po? Paano po kung kagaya niyan after po ng isinauto para mga raid, maglelelo, after few months, balik na naman po sila. Ano po ang padalaw ng organization dito? Actually, katulad ng road safety campaign, hindi pwedeng itigil yan eh. Hindi pwedeng seasonal. Araw-araw na campaign yan. So, ganun din ang mga peking pyesa eh. Dahil konting pahinga lang ng mga enforcers, magbabalikan yung mga yan. Mamamatay lang yan sa akin tingin pag naputol yung pinanggagalingan yan yung ugat niyan eh. Sa ngayon, nire-raid ng ating mga kasamahan dito, yung mga nagtitinda dito sa labas. Pero at the end of the day, may pinanggagalingan yan, may source yan, at parang puno yan eh. Patay mo yung puno at wala nang ibubunga yan. Yan ang aking tingin dito. Mga kaibigan, may karagdagang katanungan po ang ating media panel. This time, sa pamamagitan po ni Ginoong Jerry Corneo. Jerry? Yes, good morning po kay Secretary Aguirre. Ano po ang maximum penalty, criminal liability, kung sakali pong napatunayan na Resorts World Management was guilty of criminal negligence? Pangalawa po ay maikli lang po ito, kay Superintendent Usana. Ano po ang pinakamataas na kalibreng pwedeng hawakan ng mga security guard in an establishment like Resorts World? Secretary Aguirre, sir. Ang crime po na ating ihahain dito yung reckless imprudence resulting in multiple homicide, damage to property, and physical injuries. Pag kanya po na may resultang naging namatay sa negligence ay at least 6 years in 1 day po ang minimum penalty niyan. Sino pong parurusahan? Yung management, director, sino po? Yung pong the officers or management responsible for the operation of the establishment. Usually po ito yung mga principal officers and members of the board of directors. Thank you, sir. Superintendent, sir. Sa batas po natin na nag-govern sa private security agency, yung RA 5487, dalawa lang po ang nire-require, yung pong revolver at saka shotgun. Pero nag-evolve na po kasi yung batas na yon ay 1969 pa po. Kailangan na rin pong i-amend. So meron po kayo nakikita, ang mga gwardiya merong 9mm, minsan meron pa pong ibang mga klase ng firearm. Ang hindi lang po inaalaw ng SOSHA bilang regulatory body over the security agencies, yung mga high-powered firearms. Even yung kailan lang, na-recall po yung kanilang mga high-powered firearms na ni-request din sa kanila ng mga client. Pero it appears it would be more harmful to the guards, lalo na kung hindi sila ganun ka-train sa usapin ng paghawak ng high-powered firearms. Marami na po tayong kaso na nire-raid ng mga sinasabi ng ating buting presidente, yung enemies of the state, yung mga
opisina at iba pa pong mga security personnel na nakapost, at ang nakukuha po yung mga high-powered firearms na siya ring pumapatay sa ating mga kasundaluhan. So ito po ang polisiyan ng SOSYA na hanggat maaari hindi po sila mabibigyan ng pagkakataon na maarmasan ng mga high-powered firearms. Dito po ba sa investigation po ng NBI, Secretary Aguirre, sir? Dahil sa media, doon po sa media account, medyo we are in a quandary kung ano po exactly. Sapagkat alam ko, merong DNA na gusto nyong isakatuparan po dito kay Jesse Carlos. Dahil kasi early morning of that day, unang report na tinanggap po ng mismong NCRPO sa pamamagitan po ni Superintendent Mulitas, ang sabi ay namatay dahil sa suffocation. Nasundan yun, merong report na sinabing assault ng mga authorities. Pagkatapos later on sa press con nila General Bato de la Rosa, sinabing ito po ay nagsunog sa kanyang katawan. At later, biglang lumitaw na nagbaril sa sarili sa bunganga. Siguro kinakailangan po rito ng accurate na sagot doon sa mismong naging kabatayan itong si Carlos. Tama po yun, Ray. At kaya nga po inutos ko rin na mag-conduct ng DNA examination ng NBI sapagkat noong panahong yun, mga last week, maraming speculation na maaari niya yung nasunog na bangkay na yan na hindi kay Jesse Carlos na yan. So yun ang unang-una. Establish the identity of that dead person. Siya ba si Jesse Carlos? At kung siya nga yan, ano ang kanyang naging sanhi ng kanyang kamatayan? So kasi ang pagkaalam ko na latest from the PNP is that nung siya'y nasusukol na, nagbaril siya sa kanyang sarili, pero nakuha pa rin niyang sunugin yung kanyang sarili. So apparently buhay pa siya ng sindihan niya yung bed, and then saka siya nagbaril sa sarili. Jurisdiction po ni Superintendent Usana, time element, ano po? Kung ginamit po nila yung SOP, halimbawa, kung ang ginamit po ang communication natin sa PNP, dapat ba nakarating on time at ano po dapat ang response time ng ating PNP? Properly na-utilize yung monitoring ng CCTV. According po doon, sir, sa paglalahad ng mga security guard na in-interview po namin during the investigation, yung babae mismo, after na yung lady guard, after na nakita niya na armado yung si Carlos, hawak niya na rin po yung radio na noon at tumatawag po siya to alert the other security guard. At that time, dahil may sarili silang radio frequency, hindi rin po naipaabot most likely yon doon sa security management ng Resorts World. Okay. Dahil po hiwalay po yung kanilang communication system compared naman din doon sa sariling communication system ng Resorts World. So yung ganong aspeto ng communication, isa yon sa binibigyan naming pansin doon sa usapin ng time, dahil kailan umabot sa kaalaman ng pulis na sila ay kailangang magresponde dun sa sitwasyon na yon. However, tinanong din namin at the time na may tumawag sa local police, ano ang isinagawa na security measures upang sana'y na-prevent kung ano pa man ang pwedeng gawin ng gunman. Nandun na po sa loob ng casino yung gunman, nagsusunod na nga po. At yung mismong control ng CCTV, umalis na rin daw po yung tao in charge po doon. So napabayaan na po yung supposed na magtitimon kung nasan po yung tao. Nasabi nyo nga po kanina, kung yung control person na nag-manage kung ano na ang nangyari doon sa tao para ma-monitor through the CCTV na siyang magbibigay ng impormasyon sa mga security troops. Yun po ang hindi nangyari po. So obviously, lahat po na nabanggit po ninyo ngayon, Superintendent, ay lapses po. Lapses sa panig po ng security at ng management. No po? Okay. Right, sir. Madaw ko na mabuti rito sa advocacy ng JTEC. After po na ma-identify na yung mga tindahan, maraming tindahan nata ito.
na after na kuha po ang mga fake na mga parts na yan, kinasuhan ito mga, nagkaroon na po ang inquest. Tama-tama, ang DOJ nga rito. Na-inquest na po ba natin yung mga yung mga nagbebenta po ng mga fake parts? Yes, Sir Ray. Mag-undergo po kasi ito ng ordinary filing. So if file po to sa corresponding office of the prosecutor, kunyari po sa Cebu, sa provincial prosecutor, office of the provincial prosecutor, sa Davao po, doon naman po kami magpa-file. And dito po sa Manila, file po namin sa appropriate courts, appropriate prosecutor office. So, with the filing po, hintayin po namin yung resolution, pero definitely po, we are very confident na there is indeed probable cause for the filing of the criminal cases against the counterfeiters po. And hindi po dito nagtatapos yung advocacy namin. Kasi po, JT Corporation as the owner of the Koyo Mark, concerned po siya sa ito mga yung pineke, Opo. yung pineking bearing. Opo, Sir Ray. Concerned po siya sa consumers niya. Kaya maglalabas din po sila ng guidelines kung paano po ma-distinguish yung fake from the original. Kasi po minsan po nakakaligtaan po ng mga buyers natin, dinidisregard yung quality ng binibili on the pretext na makakasave po sila. So, maglalabas po kami ng guidelines for the protection po ng consumers natin, Sir Ray. And ang grupo po ng Riders Association of the Philippines, ano po ang effort na isasakutuparan ninyo next para po mas aware po ang ating mga kababayan? Well, actually, sa mga riders natin, sa mga nakaka-interact natin at sa pamamagitan na rin ng inyong programa, gusto nating mapila sa mga riders at consumers. Sa panahon ngayon na mula tsinelas hanggang anong bagay na pipeke na, medyo maingat tayo sa pagbili at sa binibilhan. Normally naman, pag ang binibilan natin kaduda-duda na, malamang sa hindi hindi na totoo yung binibenta niyan. So, maging tayo mga consumers, tayong mga gumagamit, buhay po natin ang nakataya dito. So tayo rin ang, wag nating bahala na ang mga pulis o mga ahensya para bantayan. Tayo mismo bilang consumer, bantayan po natin yung ating mga binibili. Total nagbabayad tayo ng tama, dapat siguro din natin na tama rin ang ating tinatanggap na produkto. Closer na po tayo, bilis na ating orasan. Pero hindi ko pala lagpasin to kay Secretary Vitaliano Aguirre Makinia ang dalawang maikling katanungan. Ano po ang update natin doon sa sinasabing findings po na tubig pala ang naging culprit doon sa napakaraming dinala sa ospital ng mga inmates sa NBP and yung isa na additional na mga legislators na involved dito sa pork barrel ni additional names. Apo. Ano po ang ginawang effort dito ng DOJ doon sa expose na ito ni Ms. Lim? Actually po, tungkol naman dun sa PDAP muna, no? Opo. Na ang sinasabi sa akin nung kanyang abogado si Attorney Stephen David, baka next week they're ready to file the case against additional legislators na involved dun sa PDAP, ano? Ilang legislators po ito? Ang pagkalam po natin, although this is not official, mga 120. Na alam naman Baka magsara po ang Kongreso. Nagbibiro nga po si Senator Ping dyan. Baka doon na sa krami na kami mag-session. Mag-session. Anyway, so alam naman po natin na doon sa mahigit ng 100 na yan, ay 3 lamang ang talagang na-filean at 3 lamang ang parang nailagay sa jail. Ano? Now, doon naman po sa NBP? DAP, ay yan naman po ang gumagawa po niyan ay yung si ex-consular Greco Bellica. At ganun din po. Yung first batch ng respondents ay tinatapos na nila. Sa NBB po... Coliform nga ho ba? Ang validated po ba ito, Secretary? Ang naging cause? Well, hindi ko po nababasa yung... Kasi ang pangako sa amin ni Secretary Obiel dyan is that the results will come out yesterday. Baka po napadala na kami but hindi ko po nababasa. Pero kung ano man po yung resulta niyan, then we'll make the proper assessment
investigation and yung corrective measures na gagawin namin. At gusto ko rin pong samantalahin ng pagkataong ito na magpasalamat doon sa mga lahat ng tumulong. Napakarami pong tumulong sa ating mga bilanggo. Pagpapadala ng IVs, mga water for dehydration at iba't iba pa, mga saging. At actually hanggang ngayon po may darating pa atang isang truck ng yung isang So yun lamang po at itong update ko pong ito, nagpapasalamat po ako again kay Mr. Ray Langit sa pag-imbita sa atin dito and may paliwanag ko yung aming mga kaso at mga matters na ginagawa sa Department of Justice. Salamat po. It's a pleasure po, Secretary. It's a pleasure. You're always welcome po. At ngayon po, closing po ni Superintendent Osana. Makakaasa po ang ating mga mamamayan na makakuha ng mga impormasyon tungkol po sa pangyayari sa Resorts World and at the same time discussing things with the concerned security managers and hopefully maipush na rin namin yung mga pagbabago at mga amendments sa ating existing law governing security agencies po. Okay. And the advocacy po ng JTEC, sa pamagitan po ni Attorney Misador. Maraming salamat po, Sir Ray. Ang masasabi ko lang po, we will continue with our advocacy. We will not stop and ang purpose po nito is to save lives. Hindi lang po protektahan yung intellectual property rights ng JTEC Corporation, kundi protektahan po yung mga motorista nandito sa Pilipinas. And finally, si Mr. Adel Doria, mga kaibigan ng Safety Riders Association. Maraming salamat, Ray. At bilang mensahe natin sa mga nakikinig, ang road safety po ay hindi lang po sa inyong kakayahan sa pagmamaneho. Kasama po sa road safety, yung pananatili natin, ang sasakyan natin ay nasa tamang running condition. At tamang running condition, ibig sabihin wala ho tayong kinakabit na mga peking pyesa na kaduda-duda ang kalidad na magiging sanhi ng sakuna. And with that, mga kaibigan, sa kalapari po ng ating media panel, this has been your host, Ray Langit po, ang inyong kasangga. Sa anumang laban, kasangga mo langit. Maraming po salamat. Ito ang DZRJ 810 AM H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by 8-Try Media Pro Incorporated. Welcome back to Insider Exclusive. Back to our reaction is mga kaibigan dito sa ating Insider Exclusive na Kapihan. Some time ago ay nagkaroon tayong pagkakataong mag-cover dito po sa Subic, especially noong APEC. And ang recollection rito, Chairman, noong mga panahon yun, 1996 November, antitindi, big time ang mga investors nating at mga locators na tumaya rito po sa Subic. Not to mention ang Federal Express, ang Enron, itong France Petroleum, at gain din itong Taiwan biggest computer na Acer, di ba? Yung mga yan ba, nariyan pa rin po?
Meron sa kanila, nandyan pa, meron na mga umalis na. No? Pero siyempre, the biggest investor is Hanjin. Ang Hanjin ay 33,000 na Pilipino ang nagtatrabaho dyan. At sabi ko nga, sa ngayon, meron ho tayong more than 1,600 locators sa loob ng Subic. Meron ho tayo ngayon na more or less, nasa 115,000 workers inside Subic. Kaya nga sabi ko kanina, halos wala na tayong space para paupahan yung mga gustong maging locator. That's why we are opening now another 3,000 hectares dito sa likod ng Hanjin. Kasi laki po ito ng Makati. Kaya nga, ako nagpapasalamat nung sinama po ako ng ating Pangulo sa China at doon marami ako nakausap ng mga investor. Kaya nga sabi niya, okay, lahat kayo